dating Maguindanao Election Supervisor Lintang Bidol. Bantay sarado sa kanyang unang gabi sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Pagbuo ng fact-finding commission na mag-imbestiga sa umunay dayaan noong mga nakalipas na eleksyon, pinanukala ni Senador Cheese Escudero. Ilang militanteng estudyante nag-walk out sa klase bilang patikim na protesta sa nalalapit na sona ni Pangulong Noynoy Aquino. Isang babae pinagsasaksak at sinunog sa loob ng isang motel sa Pasig. Kahon-kahong sex toys nasamsam ng mga otoridad sa isang mall sa Binondo, Maynila. Isang pamilya sa India tinangay ng rumaragasang baha. At pagkatapos ng Harry Potter movie franchise, Emma Watson naghahanda na para sa pagbibitahan niyang movie adaptation ng Beauty and the Beast. Huwag pahuli, tutok na sa unang balita. Magandang umaga, narito na ang mga unang balita. Bantay sarado ng mga polisi dating Maguindanao Election Supervisor Lintang Bidol sa PNP Custodial Center. Sa Camp Crame na nag-overnight po si Bidol matapos lumantad kahapon. May live report si Victoria Tulad. Victoria! Iga na nanatili ng mahigpit ang seguridad dito sa PNP Custodial Center sa Camp Crame kung saan nakadetene si Atty. Lintang Bidol. Mula COMELEC dito sa PNP Custodial Center, idiniretso si Atty. Lintang Bidol simula na magpakita siya sa publiko kahapon matapos ng 4 na taong pagtatago. Naharap sa kasong indirect contempt si Bidol nang hindi siya nagpakita sa investigasyon ng COMELEC sa irregularidad ng May 2007 midterm election sa Maguindanao. Bantay sarado ngayon si Bidol sa PNP Custodial Center. Tanging ang medical team ng PNP General Hospital pa lamang ang dumadalaw sa kanya. Bandang alas 3 kahapon na magsagawa sila ng medical examination sa dating COMELEC Commissioner. Samantala, isang kutsyon at maleta ang ipinasok sa selda ni Bidol kahapon. Ayon naman sa impormasyon na kuha ng GMA News, mag-isa lamang si Bidol sa selda at maliban sa sariling banyo, wala na rin ibang amenities dito. Maaring bumisita ang bugado ni Bidol anumang oras, pero mga kaanak at kaibigan ay mula alas 9 lamang ng umaga hanggang alas 3 ng hapon kada Huwebes at Sabado pahihintulutan. Igan, simula nga kagabi ay wala pa tayong nakikitang dumadalaw dito kay Bidol sa PNP Custodial Center. Igan? Maraming salamat, Victoria Tula, Dagulat Live mula sa Camp Crame. Commission on Elections, pag-aaralan muna ang sworn affidavit ni Lintang Bidol bago magsagawa ng formal na investigasyon hinggil sa umano'y dayaan sa mga nakalipas na eleksyon. Narito ang report ni June Veneracion. Halos bibitin na si Atty. Lintang Bidol ng kanyang mga police escort para lang makalusot sa kondo ng media na nag-abang sa kanya. Suot ang bulletproof vest, bantay sarado si Bidol ng turnover ng DILG sa COMELEC. Idiniretso siya sa opisina ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes kung saan kalahating oras siyang nakipag-usap sa COMELEC and Bank bago formal na inirap sa media. Hello, kumusta kayo lahat? Pero maliban dyan, wala nang narinig pa mula kay Bidol. Tanging ang abogado niya ang nagsalita para sa kanya. Mr. Lintang Bidol voluntarily surrendered last Friday to DILG. During the whole process, he's been treated well. Pero matipid ang kampo ni Bidol sa ibang detalye, gaya ng kung sino nagkumbisi sa kanyang lumutang at kung paano siya napunta sa Maynila. Sir, I cannot answer that question. That's covered by the lawyer client privilege communication. Si Bidol ang election supervisor na Maguindanao noong 2007 elections kung saan nag 12-0 ang resulta ng senatorial election sa lalawigan pabor sa tiket ng administrasyon. Dahil sa mga dudang nagkadayaan, nag-imbestiga ang COMELEC kung saan sinabi ni Bidol na ninakaw daw ang mga municipal COC at iba pang dokumentong pinagbatayan ng provincial canvas. Hindi na niya siripot ang mga sumunod na pagdinig, dahilan para patawan siya ng indirect contempt na komisyon. With this turnover now, he is now officially under the custody and as of today, his service of his sentence of 6 months starts as of today.
Base sa unanimous decision ng COMELEC and Bank, ang PNP Custodial Center sa Camp Rabi ang magsisilbing kulungan ni Bidol. Doon niya bubunuin ang kanyang anim na bang sentensya dahil sa indirect contempt. Bago magsagawa ng formal na investigasyon, ay pag-aaral muna daw ng COMELEC ang sworn affidavit ni Bidol tungkol sa mga nalalaman niya sa umano'y dayaan ng mga nakarang eleksyon. Gayun din ang affidavit ng tatlo pang umanong election officer na sumusuporta raw sa kanyang alegasyon. It's just a matter of determining kung sino talaga nanalo. Maybe for historical or for posterity. Malaman na lang natin na hindi pala nanalo si GMA kung totoo. But these are all speculative at this point in time. Para sa unang balita, June Veneracion reporting. Kaugnay po ng balita, Gemma, usap natin si COMELEC Chairman Sixto Brillantes. Chairman Brillantes, good morning po. Opo, ano po susunod na bang dito po kay Lingtang Bidol? Pag-aaralan niyo po yung affidavit niya, ganun po ba? Oo, binasa na namin kagabi. Oo. Kagabi, binasa na namin kaapat kagabi yung affidavit na sinabit niya, yung sa kanya, at saka tatlong witnesses supposed to be, ano? Hindi pa naman po yung kwento sa tingin namin. So, what we will do is pupunta kami sa, ano, papadala ko ng abogad ngayon. Sa Camp Rabi para kausapin ulit si Lingtang Bidol para ma-check namin kung madadagdagan niya o meron pa siyang nakalimutan. We're trying to refresh his memory kasi matagal-tagal na rin yung 2007. May mga dokumento rin kaming hawak, baka meron din siyang dokumentong hawak. So we will try to see the entire picture. So itong affidavit na hawak niyo, Chairman, eh medyo nakukulangan po kayo. Kasi ang concentration niya dito is yung 2007, no? Oo. Eh, may napagkita siya na yung fraudulent funds sa 2004. Mm. Wala namang reference na 2007. Kanyang affidavit. Karamihan yun ang nangyari sa Maguindanao ng 2007. Opo. Pero, Chairman, nung kayo po'y election lawyer, ito pong pangalan Lingtang Bidol, lumilitaw ba na talagang operator siya sa election sa Maguindanao? He's an official of the Commission on Elections. Oo nga. Pero may hocus-pocus na rin siyang na... Kung 2004, medyo napabanggit na yan kasi nandun nga siya sa Maguindanao. Mm-mm. Tapos rini-assign siya sa Sultan Gudarat. Mm-mm. Magkatabi lang yun. Marami rin gulong nangyari doon sa kanya mga destinasyon. Oo. Kung saan siya na-assign, no? 2007, eh dyan, dyan siya lumaki. Oh, dahil right. 12-0. Yung nangyari sa Maguindanao, 12-0, nagkaroon ng dagdagkwan, kung ano-ano sinasabi niya ang dagdagbawa. So, oh. He is the principal. Mm-hmm. Participant sa 2007. Yung list of voters ba ng 2004 at 2007, yan pa rin ngayon ang... Kung darating itong 2013 election, yan pa rin? Tama yun, ang ginagamit natin ng 2004-2007 is the same old list. Oo. Pero ano na ngayon, binabiometrics na namin yan. Ah, okay. Biometrics na siguro, mga 60% na yan, biometrics na. Mm-hmm. Pero except, kaya nababantayan na namin yan, hindi na masyadong problema yung voters list, no? Opo. Problema rito kung sino taong nakalagay doon. Noong 2007, si Lingtang Bidol nga nandun eh. Oo. Kaya nagkaroon kami ng problema. Pero ito ho bang investigasyon kay Lingtang Bidol? Ang direksyon ba nito? Mapatunayan na peking pangulo si GMA? Hindi. Hindi. Kami ang investigasyon namin is the commission of an election offense. Yung bang may ginawang pandaraya. Bilang official siya, no? Oo, ng COMELEC. Tsaka hindi yan. Talagang election fraud kasi is an election offense. Criminal ho yan eh. Okay. So ang investigasyon namin is to hanapin kung sino ang mga nantaya para maipakulong. Pero hindi siya least guilty? Ah, hindi. Oh. Kung makukulong man yung mga tinuturo niya, like si Andal Senior, o itong si GMA, sama-sama silang makukulong? Kasama-sama sila, unless, sabi ko nga, kung siya ay magtuturo, eh pwede siyang mag-apply na maging state witness, no? Kasi siya ay participant in the commission of the election offense. Okay. At siya,